Greetings, dear learners. Welcome to the enlightening experience that lies ahead. Today, we embark on a journey of discovery, delving into the fascinating world of the inquiry processes in physical science. Prepare yourselves for an enriching video that will not only educate, but also captivate your curiosity. Our goal is to make learning an enjoyable and memorable adventure. Before we begin, I'd like to emphasize the importance of your safety. So, as we dive into the wonders of science, remember to be cautious and mindful of your surroundings. May you always be blessed by the knowledge you seek, and the wisdom you gain. Thank you for joining Teacher Lumaban on this exciting expedition through the realm of physical science. Let's begin. Commit your way to the Lord, trust also in him, and he shall bring it to pass. Psalm 37 verse 5. Inquiry processes in physical science are the steps that scientists take to investigate the natural world. These steps include: ang mga proseso ng pagtatanong sa pisikal na agham ay ang mga hakbang na ginagawa ng mga siyentipiko upang siyasatin ang natural na mundo. Kasama sa mga hakbang na ito ang asking questions. Scientists start by asking questions about the natural world. These questions can be about anything, from how things work to why things happen. Pagtatanong, nagsisimula ang mga siyentipiko sa pamamagitan ng pagtatanong tungkol sa natural na mundo. Ang mga tanong na ito ay maaaring tungkol sa anumang bagay, mula sa kung paano gumagana ang mga bagay hanggang sa kung bakit nangyayari ang mga bagay. Making observations. Scientists then make observations about the natural world. These observations can be qualitative, descriptive, or quantitative, numerical. Paggawa ng mga obserbasyon, ang mga siyentipiko ay gumawa ng mga obserbasyon tungkol sa natural na mundo. Ang mga obserbasyong ito ay maaaring qualitative, descriptive, o quantitative, numerical. Forming hypotheses. Scientists then form hypotheses, which are tentative explanations for their observations. Hypotheses must be testable, meaning that they can be supported or disproven by evidence. Pagbubuo ng mga hypotheses, ang mga siyentipiko ay bumubuo ng mga hypotheses na mga pansamantalang paliwanag para sa kanilang mga obserbasyon. Ang mga hypotheses ay dapat na masusubok, ibig sabihin ay maaari silang suportahan o pabulaanan ng ebidensya. Designing experiments. Scientists then design experiments to test their hypotheses. Experiments must be carefully controlled so that the results can be interpreted accurately. Pagdidisenyo ng mga eksperimento, ang mga siyentipiko ay nagdidisenyo ng mga eksperimento upang subukan ang kanilang mga hypotheses. Ang mga eksperimento ay dapat na maingat na kontrolin upang ang mga resulta ay maipaliwanag ng tumpak. Collecting data. Scientists collect data during their experiments. This data can be qualitative, descriptive, or quantitative, numerical. Pagkolekta ng data, kinokolekta ng mga siyentipiko ang data sa panahon ng kanilang mga eksperimento. Ang datos na ito ay maaaring qualitative, descriptive, o quantitative, numerical. Analyzing data. Scientists then analyze their data to see if it supports their hypotheses. If the data does not support the hypothesis must be revised or rejected. Pagsusuri ng data, sinusuri ng mga siyentipiko ang kanilang data upang makita kung sinusuportahan nito ang kanilang mga hypotheses. Kung hindi sinusuportahan ng data ang mga hypotheses, dapat na baguhin o tanggihan ang mga hypotheses. Drawing conclusions. Scientists then draw conclusions about their findings. These conclusions should be based on the evidence and should be supported by the data. Paggawa ng mga conclusion, ang mga siyentipiko ay gumawa ng mga conclusion tungkol sa kanilang mga natuklasan. Ang mga konklusyong ito ay dapat na nakabatay sa ebidensya at dapat na suportado ng data. Communicating results. Scientists then communicate their results to the scientific community. This can be done through publications, presentations, or other means. Pakikipag-usap ng mga resulta, ipinapalam ng mga siyentipiko ang kanilang mga resulta sa komunidad ng siyensya. Magagawa ito sa pamamagitan ng mga publikasyon, presentasyon, o iba pang paraan. The inquiry processes of physical science are a cyclical process.
Scientists often go back and forth between the steps as they learn more about the natural world. This process allows scientists to develop deep understanding of the physical world and to make new discoveries. Ang mga proseso ng pagtatanong ng pisikal na agham ay isang paikat na proseso. Ang mga siyentipiko ay madalas na pabalik-balik sa pagitan ng mga hakbang habang natututo sila ng higit pa tungkol sa natural na mundo. Ang prosesong ito ay nagpapahintulot sa mga siyentipiko na bumuo ng malalim na pag-unawa sa pisikal na mundo at gumawa ng mga bagong pagtuklas. Here are some examples of inquiry processes in physical science. Narito ang ilang halimbawa ng mga proseso ng pagtatanong sa pisikal na agham. A scientist might ask the question, what causes the seasons? The scientist might then make observations about the seasons, such as the length of days and nights, the amount of sunlight, and the temperature. The scientist might then form a hypothesis, such as, the seasons are caused by the tilt of the Earth's axis. The scientist could then design an experiment to test this hypothesis. The experiment might involve measuring the amount of sunlight at different times of the year. The scientist would then analyze the data to see if it supports the hypothesis. If the data does not support the hypothesis, the scientist would need to revise or reject the hypothesis. Maaaring magtanong ang isang siyentipiko, ano ang sanhi ng mga panahon? Ang siyentipiko ay maaaring gumawa ng mga obserbasyon tungkol sa mga panahon, tulad ng haba ng mga araw at gabi, ang dami ng sikat ng araw, at ang temperatura. Ang siyentipiko ay maaaring bumuo ng isang hypothesis, tulad ng ang mga panahon ay sanhi ng pagtabingi ng axis ng Earth. Ang siyentipiko ay maaaring magdisenyo ng isang eksperimento upang subukan ang hypothesis na ito. Maaaring kasama sa eksperimento ang pagsukat sa dami ng sikat ng araw sa iba't ibang oras ng taon. Susuriin ng siyentipiko ang data upang makita kung sinusuportahan nito ang hypothesis. Kung hindi sinusuportahan ng data ang hypothesis, kakailanganin ng scientist na baguhin o tanggihan ang hypothesis. Another example of inquiry processes in physical science is the development of the theory of relativity. Albert Einstein started by asking the question, what is the relationship between space and time? He made observations about the motion of objects, such as the speed of light. He then formed a hypothesis, such as, space and time are not separate entities, but are part of a single continuum. Einstein designed experiments to test this hypothesis. The experiments involved measuring the speed of light at different times and in different places. Einstein analyzed the data to see if it supported the hypothesis. The data did support the hypothesis, and Einstein developed the theory of relativity. Ang isa pang halimbawa ng mga proseso ng pagtatanong sa pisikal na agham ay ang pagbuo ng teorya ng relativity. Nagsimula si Albert Einstein sa pamamagitan ng pagtatanong, ano ang kaugnayan sa pagitan ng espasyo at oras. Gumawa siya ng mga obserbasyon tungkol sa paggalaw ng mga bagay, tulad ng bilis ng liwanag. Pagkatapos ay bumuo siya ng hypothesis, tulad ng ang espasyo at oras ay hindi magkahiwalay na entity, ngunit bahagi ng iisang continuum. Nagdisenyo si Einstein ng mga eksperimento upang subukan ang hypothesis na ito. Kasama sa mga eksperimento ang pagsukat ng bilis ng liwanag sa iba't ibang oras at sa iba't ibang lugar. Sinuri ni Einstein ang data upang makita kung sinusuportahan nito ang hypothesis. Sinusuportahan ng data ang hypothesis, at binuo ni Einstein ang teorya ng relativity. Inquiry processes are an essential part of physical science. They allow scientists to investigate the natural world and to develop new knowledge. Ang mga proseso ng pagtatanong ay isang mahalagang bahagi ng pisikal na agham. Pinapayagan nila ang mga siyentipiko na siyasatin ang natural na mundo at bumuo ng bagong kaalaman. I can do all things through Christ who strengthens me. Philippians 4 verse 13. I hope you enjoyed and learned something new from our topic about physical sciences. Lecture notes. If you learned something from this video, please give this video a thumbs up. Don't forget to share this video with your friends. If you have comments, questions, or suggestions, you can leave a message in the comment section below. Thank you very much for watching my videos. Hoping that we meet again in my next video, and God bless you always. It is the Teacher Lumaban YouTube channel.